What's up guys? Kamusta kayong lahat? It's a brand new day and for today's vlog, ang gagawin natin is wala lang, dito lang tayo sa bahay and then i-visit lang natin. Kung maalala nyo guys, nagtanim tayo ng luya nung that was July I think. Oo. So bibisitahin natin ngayon kung ano na yung nangyari sa kanila. Ano ba, tumubo ba sila, lumaki na ba sila, or malaki na ba sila, and then or meron na ba silang laman. So let's find out. And for today's video guys, makakasama natin ang aking bulinggit na pamangkin. So ayan, si Kyang Klurt. Asan siya? There, say hi. Hi. Ayan, anong name mo? Magpakilala ka. I am Kyang Klurt. Kunam, dali. Hi. Hi mga baradang, kunam. Hi mga baradang. Ayan, ulit pa nga. Ulit pa. Hi mga baradang. Ang arte. O, tara na. So ayan guys, kung mapapansin nyo no, maraming nasira na mga saging. Actually, marami pa doon. Mamaya daanan natin. Inya, matinagkad ta. Matinagkad ta ko takku. Boom. So ayun, mamaya daanan natin. Ayan. So guys, ayan, nandito na tayo sa ating tinanim noong July ng mga luya. So kung mapapansin nyo kanina, dinaanan natin kinuhanan natin ng video. So medyo malalaki na sila. Ayan, so siguro in, ano ngayon, November, December, mga March, siguro, pwede na natin siyang i-harvest. Do ngayon, meron na siyang mga laman. Ayan. So, kung makikita nyo yung mura pa na luya sa mga palengke. So, yun. Ganun siya. Actually, kung pwede nga tayo magbunot eh. Hindi pwede. Pwede. Tingin ka nga, Kyang Klurt. Hindi ko alam. Ng magaganda. Hindi ko alam. Ito. Ayan. Arts. So ito guys, itry natin. Though since kwan naman na siya. Ayan. Chiran. Ayan. So ito siya oh. Ayan. So ganito pa lang yung laman niya. So mura pa lang siya. Though magagamit naman natin to. Ayan. So gagawin natin siyang pangrekado later. So ganito pa lang siya. So siguro mga ilang months pa bago natin siyang i-harvest. Ayan. So ayan guys, na-visit na natin yung ating tinanim na luya noong July. So pabalik tayo. So daanan naman natin yung mga saging. Super kawawa kasi ang daming nasira dahil sa mga nagdaang bagyo. So ayan guys, oh, kung makikita nyo ang daming nasira. Ayan. Ayan. So actually yung bunga niyan, kinuha na namin, makuan pa siya, hilaw pa siya.
And then ginawa ko na ring banana chips. Ayan. Oh, super ang daming natumba. Actually ito guys, no. Yung kanya, yung parang ubod niya, ginulay nga namin eh, inulam namin. Masarap. So, andito yung mga pabsi. Ayan, mga pabsi, oh. Nakakulong sila. Tapos, mga chicken na maliliit pa. Ayan. Tapos guys, yan pa yung iba nating tanim na mga luya. Ayan, dito sa baba. Ayan. So, matataas na din sila. Actually, mas nauna lang to ng konti. Ayan. Tapos guys, ito pala. Ay, Uncle Ert, kunin na natin to. So ito guys, oh, hinog na pala siya. So pwede na natin siyang i-harvest. This one. Ayan. Ayan. Kunin mo kiyang colors. Ay, hindi pa. May kunin pa. Hawakan mo. Actually, yung isa pa. Isa pa eh. Ano pa yan? Pwede pa yung isa. So ayan guys, pumupunta na kami sa ganun. Sa likod, sa mga pabo. Ayan, open. Pasok ka na ah. Ay, ang dami. So, ang dami na nila, no? So, ayan guys, so halo-halo, pabo, at saka mga chicken. So, dun lang sila. Ayan. Ayan yung kinakain nila, oh.